bago nga gagawa tayong slime. At yung panood ko, rejected. Gawa. Taas ng bahay namin. Open na. Yan, tayo dito na. Itong kailangan ko gamitan. Yan. Magic. Ay! Wait! Nakalimutan ko. Panghalo. Ay, nabubo. How to make slime with this. Sorry guys, di ako marunong mag-cut. Aray. Ay. Actually, hindi ako dito nagbablog. Hindi dito mag-vlog. Ang tao. Dito. Ayan. Kailangan niya ng shaving foam. Yan. Shaving foam. Ariel. Baking soda. Yan. At syempre glue. Lalagyan natin ng glue. Sabihin nyo hindi legit ha. Ay! Shit. Magkano yung malaki dito sa Brook Store? Comment down below kung magkano ito sa store. Yan. Uy, ang dami. Yeah. Sino yung lagi nagagawa ko? Lagi rejected. Sama. Pinggari. Huwag kakalimutan mag-subscribe, thumbs up, comment. Gusto ko walang bash. Gagawa tayo ng activator. Ayun na. Gagawa na tayong activator. Ito ko nalalagay. Dito, takot na shade ko. Kasi wala na ako lalagyan. Yan. Lalagyan ng Ariel. Tsaka water. Water, tsaka baking soda. Soda baking. Open the ribbon, the vanilla. Panghalo. Panghalo natin. Yak. Panghalo. Hindi ko
na Tingting. Tingting ang panghalo natin. Diba? Pang mayaman panghalo. Tingting, ting, ting. Yeah. Hanggang slime. Matutulog na lang yan. Itong first scoop. Ayan. First scoop natin. Wow! Ayan na. Guys, comment down below kung magkano yung malaking glue. Probinsya kami kasi. Probinsya. Second scoop. Wow! Magic! Don't forget to subscribe! Dito ko yung master ko. Wala na tuloy akong intro. So, dalawa po yung account ko YouTube. Search nyo po, Anthony from YT. Kung nag-roros din kayo, search nyo pangalan ko, PC Asia. Killer Pogi. Yung level 20. May level 20 na kasi ngayon. Hindi pa ako VIP pero bilang gamay. Dalang gamero. Third scoop. Third na nga ba? Iwan ko. Basta kahit ilang scoop. Yun! Ayan, guys. Ayan na. Lagyan nyo ang baking soda para hindi mag-sticky. Kailangan hindi buo yung baking soda na lalagay nyo. Shit, may langgam. How to make slime? Ayan, nagiging slime na siya. Gusto na scoop. Pour scoop. Magic. Oh! Haluin ko na siya ng kamay. Actually, di ako marte. Uy! Ooh, slime. Di ako marunong mag-cut. Ayan na siya. Bango. Forget to subscribe my channel. Ay, umuulan. Actually, nasa rooftop ko na. Sa rooftop ako nang gagawa. Dito lagi ako nagpa-vlog para walang maingay. Next slime. Sticky pa rin. First scoop pa. Upinga, rilinga, balinga.
So that it's on sticky. Shit. Pagluto na ko. Ngayon naman mga cook. Upindari pinda balinda. Upindari pinda balinda. Uy, rejected. Expiration day. Di pa naman expired yung ganun, lagi rejected na magawa ang slime. Ayun na. Ayun, baka sabihin nyo, di legit ah. Wait lang. Parang may sumusunod sa akin. So, ito pa yung kwarto namin yan. Yan, kwarto namin yan. Kwarto. At that is shit. Ito na nga yung nagawa ko. And now, don't forget to subscribe. Ang gusto mo na TV, Rush Hour. Ang tagal ko magawa, diba? Manood ng TV. Laka ng bahay namin. Ako lang tao. Ayan. Oh. Forget to subscribe my channel. Ayun ako. Rejected na naman.